Pwede magtanong. Saan yung ano? Saan yung patungong mental? Mental. Oh. Pataas. Pataas? Malayo pa? Malayo. Ha? Gaano kalayo? 500 kilometers. Pasaka ka lang. Taga saan kayo? Ha? Lubugan. Taga Lubugan? Saan yung Lubugan? Ha? Maraming tindahan dyan. Yung patungong ano ba? Yung patungong mental na palengke. Kasi ihatid ko to. Taas ko eh. Sa taas? Sigurado ka? Anong nangyari sa bike nyo? Sira. Ha? Sira. Anong sira? Busin. Oh, paano yan? Wala ko ng pera pamili. Walang pambira bumili. So ano, paano kayo uuwi niyan? Paano kayo uuwi niyan? Magkasya. Lalakad ako. Ha? Lalakad. Nag-aaral pa kayo? Oo. May sticker. Ha? Ano sa? Kabalo na yung nag-vlog ko? Ha? Ano na yung Tagalog pa ka? Sticker? Isa naman lang ni. Then. Sa'yo nga ba nyo naglaag-laag oy? Ha? Ha? May ibugi sa'yo ba? Isa raman na. Wala na, nahurot na. Tantiman nyo na. Namoy Facebook wala? Ha? I-post ako niya. Okay ra? Ha? Iwan nyo ng laag oy. Yata na ko. Salamat ha. So nakahalat na gid ang bata mga nyor nga nag-vlog ko mga nyor. Sao mga cellphone ra magud ato mga gamit mga nyor. Sumaro to mga nyor. Daghang kay salamat sa pagtan-aw.